It's DJ. Mahal man to, katong pala ni Bakang. Mamsi. Ah, buti pa yung naka-color. Mamsi. Hello, Michael. Sagunan eh, tagtangon. Oo. Ha? Tantangan mo ganyan kalata naman, palihan na siya. Pwede kay nipa para nipa hat talaga. Ah, di pa na lang. Nipa na lang, kanang order na nagnipa. Ilang piraso lang yan. Diba? Oo. Nipa na lang. Kugon yan. Halata na gini siya kay pila nakatuig. 14 years. 14 years. Ah, masiguro gunting. Ayun no, itanggalon na. Doon, sako to doon. Kuntingon na lang na sing kayo, pwede mapil. Kuntingon sing para di magbuba sing. Mamsi. Oo, yapin na lang daw. Ha? Anong ginagawa ko? Ha? Yung commercial. Anong sabi mo nga na dami yung basag? Hindi mo sinasadya eh. Sinadya mo. Ano yan? Ba't may sugat ka? Tulong ko dyan. Commercial ka muna dali. Ma'am, sige lang. Pwede ni nag-isa oh. Ay, pag-abay na lang sila. Guys, Abre na eh. Dib, doon to dito loyo, Dibo. Amo ko mo agi. Pag hinay biya Dira sing di pa. Wala na diya sing napadiapon. Pwede na imo ilabay diri ba. Dali na mo kuan. Puling ka? Ikaw sa imong mata sige na puling ka man. Sa imong mata na puling. asa sing? Ha? Kanino mo, klaro mo niya. Parang to kasi kana diyan. Ang ilang breed, gani, di ba ito ba? O, di mo na, magyako ng mga sama-sama. Sila guwapo dapat niya mga na eh. Ano may tatanong ha? Kamusta na daw yung mama mo? Ano daw sikreto niya? Pumunta ka doon. Saan? Bakit? Tanungin mo yung mama. Wala kang commercial ngayon. Kanina lang. Kanina. Kaya may kiss na yan. Kaya pinapisa ako. Piko blanca. Oh. Asa natusok ting yung mata sing. Ano man kaabo ka sa alambre. Pag-ano na ako. Pag ana niya nari busa nag Wala naman, okay naman. wala sugat. Wala. Grabe napakasipag na sing ah. Nasugat ako doon sa kanina. Ano ba yan? Maya na.
Ha? Alin? Sila. Ha? Binili na, lagi na. Ang brito yan. Ako makalimang ikuan ni kay. Wala kong yaon. Jigan, bumi ko na jigan. Alam mo naman wala mong dalang ka, consider dosas. Bigayin na. Ibating na. Actually, lumalaki na lang. Tigdag, tignan yung katawan mo. Malaki na siya. So, dapat talaga ibigay. Saya dito. Hello, mga kaano Mamsi, anakshi. mga Anakshi. ano, alaksi. Oh, anak. Hello, mga kahanan natin. Anakshi. Si Mami si Inaayos yung higaan para mamaya. Para may tatalo. Para may magandang pwesto. Siyempre, kapag gusto mong ma-relax, kailangang malinis din yung Paano yung basa pa siya kasi ano, umulan pa siya. sasapin na natin. Ano nangyari sa sabi? Ok. Sige, pag-gawas ka. Sabi gawas ni. Teng, commercial muna to, Teng. Teng, isang commercial muna. Maya na. Bakit? Nakatulog ka ba ng maayos? Ha? Nakatulog ka ng maayos? Wala. Bakit? Ba't hindi? Bakit? Hindi ka nakatulog ng maayos. Ano nangyari sa gabi? Sabi mo kasi ano. Ito ay ka. Ito. Para madumi. Malinis na yan. Apa ito? Nay.
Tapay ni May. Ito. Tulog na din. Bagyong Boyong. Hi, ano? Saan ka galing? Sa bahay. Mag-house tour. Bakit ngayon ka lang dumating? Niligo kasi ako. Ha? Niligo. Hindi ka raw tumulong. Last. Ikaw pa naman yung mag... Last. Dumating na lalaki doon, 16, 17, Hala. 9, tsaka 8. Pamangkin niya pala yun. Tara na. Walang malandi. Masyadong Walang malandi. niya. Alam niyo, hindi na daw ko siya. Ha? Tara na. Saan kayo pupunta? Iyan ko sa kanya. Ha? Gala daw. Ulan, uy. Kaya may kunti. Uy, umulan pa. Sa unang galaw ko Maria. Ipangit mo. Kapoy na Walang budget. Kapoy na. Paligid mo na. Paligid mo na kasi walang budget. Parang magiging yaya ka. Walang yakan, hindi mo ko tinabihan. Parang magiging yaya ka pag... Inabangan naman kita. Wala lang ba? Commercial ka muna isang. Umaya na kasi Sila. tinabihan kami. Okay ka dito. Hala. Ala! May favoritism. Oo, dili, uy. Madam, Sabi na muna sa bahay. Sabi ni mother. ulan, uy. Nagbago ba yan? Nagkabalikan lang kayo. Masisira yung buhok mo. Uy, tayo sa bahay. Hindi. Kasama ko si Oyo. Si Marian sa akin, 8 daw yun. Hala, walo. Mga ilang taon? 6, 7, 8. Mapamangkin mo na sa 14, bahay. 13. Pamangkin na Hindi ka nagyayaya, hindi ka nagpupunta kapag Oo, umalis ka na agad, oh. Gagawin. nilaglag. Uy, oh, alas daw kayo, hindi pa naligo si Marian, kaya... O, di ba? Kung talagang siya maliligo, ibig sabihin lalaki yun. Gaga. O, yung tapon mo na daw yung basura, sabi ni Madam. Saan basura? Sabi niya, tapon mo yung... It's raining. Kapoy, sakit sa katawan mo. Nabigla. Pag ganito na yung katawan mo, hirap na yumuko na yumuko. Para madumi. It's DJ.